Ay! Ay! Hello! Sakit na? Kumusta naman kayo? She's here. We're okay. Alex, nababansin ba kayo? Ang cute na. Alam niyo ba? Dahil pa ako nagkatumuloy naman. Kumatid pa rin ganito ako sa akin. Oh my God. Look at that. Pinagsama-sama niya ang pantulog, pagsimba at panlakad niya. Take note. Alam mo, parang ang Christmas tree na binihisan. At tingnan mo yung salamin niyo. Mukhang salawala mo pa yan. Alam mo yung mga takot. Try mo yan. Wait up kayo. Ano? Look at your hair. So dry. Di mo pa alam yung black ba? Like my hair. Yeah, so very, very straight. Sa mga tulad niyan, di ba? Hindi pa kasi ako nakakapang... Combination. Ano ba yan? Ay! Ang galing ka mo. Yung brand ng damit mo. So, never heard. Hindi naman yung brand ng damit ko. Beto Forever. Beto Forever? Ano yun? Ano ba itong magazine ko? The Vitals. Nandito siya sa Lobo. Tingnan mo kaya. Ito forever. Cute ba siya?